Happy birthday to me! Happy birthday to me, guys! Ayan. Advance gift. Siyempre, maganda ako. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima ang regalo ko. Thank you, Annie. Ano kaya? Sirain na natin, guys, kasi maganda daw sinisira. Ay! Alis dyan! Karang vanilla! Vanilla! Blacking! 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 Vanilla! Vanilla, what's this? Guys! So guys, first gift. Oh. Diba? Ano to? Kargador. Kargador. Kargador dahil. Ang kargador. Ano to? MagSafe. MagSafe charger. Wow. Charger. MagSafe charger. Ang ganda naman charger na to. Oh. Wireless. Okay, let's proceed to second gift. Ano kaya to? Ay, wow! Power bank. Oh, may charger, may power bank. Oh, parang alam ko na. Oh, anong kasunod? Dapat may ano, 'di ba? Ganda, guys. Gold. My favorite color is gold and green. Ang ganda. Ganda ka, te. Oh. Bongga. Tada. Power bank. Hindi ako masyadong gumagamit ng power bank kasi nga, 'di ba? Mabilis masira yung mobile pag may power bank, sabi nila. Anyway. See, 10,000, no? Power bank. Ang ganda. High protection. Buti pa siya high protection. Oh. Diba? Love this. Oh. Palaging low bat. Oh, ito na yung gagamitin natin. And this and this. Yan, tatlo pa, guys. Buksan ko na to. Oh, wag, vanilla. Oh my God. Oh my gosh. Si Vanilla kasi, starring si Vanilla. Oh, guys! I got new iPhone! Ganda ka, te! Wow! O, diba? Kaya pala may charger, eh. Oh, caramel. Isa ka pa. Ay, lako talaga. Ay, mas excited sila, guys. Oh, I have iPhone! iPhone! Wow! Ilang GB? Pro Max. iPhone 13 Pro Max. Oh, diba? Sana all talaga. I got new iPhone again. Kasi nga, guys, luma na yung iPhone ko. iPhone 11 yun eh. Ito is iPhone 13 Pro Max. Oh. Ganda. Buksan ko na. Naka-sealed pa siya. Nice. Thank you, Annie. Kasi gusto ko na talaga magkaroon ng bagong iPhone. Kasi alam mo, punong-puno na ng video sa YouTube ko. O, diba? Kasi alam mo naman, vloggers tayo. Vloggers. iPhone 13 Pro Max Gold, guys. Oh. Sana all talaga. Oh, thank you, Annie. 256 GB. Love it.
Another one. Ano to? Ay, oh, bongga. May case. May pa-case si Mayor. Oh, di ba? Clear case. Oh, kompleto. May charger. Oh, may power bank. May case. May ano. Ayan, guys. May power bank. May charger. Ah, inaiintrigue ako dito sa charger niya, oh. Kasi ano siguro to? Power, ano, wireless siguro. Kasi ayan, oh. Ganyan yung itsura niya. And then, 5 times stronger. Oh, diba? May clear case ako. Ate gets lahat. My iPhone. Ayan. For sale na yung ano, lumang iPhone. For sale. Thank you, Annie. Oh, kompleto recados. Di ba? Oh, di ba? Sana all. Sana all kompleto. Oh, love this. Oh, di ba? Ganda. Ganda ka, te. Oh. Thank you, Annie. So guys, it's time to transfer all the files. Ay, magiging busy talaga ako. Paano ba to? Ang dami ko ita-transfer. Anyway, ang mabilis lang mag-transfer ng ano, iPhone to iPhone. Ang bilis lang. I-sync lang natin lahat. Sync all. Sync all lang. Pero medyo, ano na yun eh, wala nang space. Mapupuno na. As in, super puno sa ano, photos and videos. Guys, let's open this. I'm so excited! Ay, ganun lang pala yun. Ten! Wow! It's gold! It's gold! So, ito na guys. Paano ko ba ito i-sync? Kasi, ano, wow, sleek! Oh, bongga, gold, my favorite color. Guys, astigo. Kasi may lights, pero para siyang white, no? Pero gold siya. Ayan, nakikita nyo. Gold. You see? Guys, wala pa siyang gas-gas, no? Brand new talaga. Siyempre, brand new. Kailangan naman may gas-gas na. Diba? Oh, tapos ito. Little cable inside. And this. Wow, guys! Oh, ang ganda. Meron akong ano. Wireless charger to eh, no? So, ganun lang. Usually, ito, ayan, ang laman. Ganyan lang naman talaga ang laman ng iPhone eh. Tapos, ayan o, may stickers. Stickers yan eh. Ayan. Ayan lang. Ayan lang talaga ang laman. Ayan. May ano din siya. Cable. And this. Ayan. I-on na natin. Exciting. So guys, let's on. Dito ba yung on niya? Yeah! Ayan siya. Pag in-on. Hello! Bonjour! Yes. Yung
traffic nagtanong siya. Oh, set up daw. So, continue natin. Ayan ka na naman eh. Waiting for other iPhone. Wow! Social. Case, guys. Ano yung nakasulat? MagSafe, designed by Apple, California. Tinatanggal ba to? Kailan ba natin tanggalin? Guys, open natin to. MagSafe charger. Diba? Ano ba to? Ay! Safe. Ito manual. And tan, tan, tan. Oh guys, ang ganda. What is this? Ano ba to guys? Ang sleek naman. Ano ba to? So, ang alam ko, papatong mo lang yung iPhone. Magcha-charge na siya. Magcha-charge na siya. Okay, guys. Tutyal! Ang ganda! O, diba? Love this. Anong tawag nito? Hulaan nyo ba to? Oh. MagSafe charger. MagSafe charger.